Okay, we're back. Of course, kadayla tayo di manong yung June together with John Mark. Dito lang ako kasamitan na. Kan, siyempre, ka-idolan tayo ng radyo. Ang Idol ng FM. Kung nakararotan ako, medyo ikaglisag. Okay, adupay iti greetings tayo dito IFM at apong Facebook live, Facebook page da. Kung ano dito ini ka Seneca Idol, pabati nga po ang family Seneca sa Kabaltikan. Kung ano naman, Kabaltikan. And Janice Juan Campos, good afternoon po, watching here in Abu Dhabi. Pa-request man, jay kantang agnanayon nga ay ayatan ka. Isaglukin ni lakay ko, nga ni Jimmy Campos, dito si Lawit Kawayan, Isabela. Kung ano naman ni Elsa Bautista Blas, na imbagal daw kanyayo aduwa, nagugwapo, pa-request man, jay kantang Gold Digger, agyamanak. And of course, lastly, ko na ni Len Z. Mags, Idol, pakibati nga ng happy birthday sa pamangking ko na si Mateth Toquero, Sagawinit sa Kapirpiruan, Idol. Thank you po, mga Idol. Si Siwit Kano, iti kayat na mga gan. But then, we already did that a while ago. Apo, si Siwit. Ayan. Kat, dito text line mo, talagang iti mensahe sa abong agsangpat and dispensarin yun namin nga mabasa amin tanakat ado nga talaga as in. Okay, and with that, thank you so much apo kay so amin nagte-text nga oray no hamin nga mabasa ket diretso natin kaya lata pa nagte-text. Kung ano dito iti 2971 na naimbang Aldo user John Mark and June kablaawan dakman nga madamang aglako iti tiyendaan kantayo inyo man jay Uncle Berting. Thank you po, it's me Harrison Aquino ng Barangay Bitabian. God bless kanyayo nga luwa. Po nagrega mga basahan dito damat ti letter E na aming nga text na. Kablaawak man idol dagiti taga Palanan Isabela, especially Family Plata request song Perfect nga Ilocano. So are we reaching Palanan ading? Oh, so good afternoon apo kadagiti taga Palanan Isabela. Keep on texting us abon dati kayong ipadanon kada kami, especially dagiti family lin yan. Siyempre tagatang amin detay Vice President iti Hong Kong chapter ni Brother Junjun Lin yan. So naimbangal daw yung amin dita. Kung napay dito text line naimbangal daw yung manong June, agreed ko man naganak ko kay Suda Ray Dante Catherine ken dagiti kakabsat ko Suda Rialin Raymark Rika May ken di asawak nga iso ni Jonas ken di anak ko nga ni Jonic. Tapos dakatugangag ken manong siya kayam ni Remalin Agari di San Manuel pakito karyuman manong dayay Bilit. Okay, ni John Mark timang tiro damdaman dita. Okay, may sapay kung na ni 8361 na imbag nga daw yung manong June pa-request man willingly. Tayo nag-request ni Juanita Salvador dito ay Rangay, Kabatuan, Isabela. Oy, umad-adot taga Kabatuan nga agte-text. And lastly, kung ano dito idol pa shoutout man dito ay ading dingag kanyayo di suda Lloyd Poltak ni Riza Robin ken atoy anak ko nga ni J. Lord Corpus J. Ron Corpus ito'y Ramos San Manuel. Thanks idol kunana. And ito'y mat Facebook Live 84 Decade Duo apo talaga nga na bunto ng tan. Kunana, hi June, NJM pahikan tayo man di favorite song ko. Thank you Kapsat kunana ni Kapsat Charity Lianes. And kunana ba ni Chris Ponayo, pabati nga po all members of TCCP Isabela Toyota Corolla Club Philippines. Please come and join us po sa August 25 po sa Magat Dam Ramon Isabela for Toyota Club Philippines Isabela 2nd anniversary. More power TCCP Isabela and God bless. Ayan. So kadagiti kayat na po ti maki-join. Birukin nyo lang apo ni Chris Jan Ponayo para kadagiti detalyes. Napintas dati grupo no apo nga kastoy siyaket may sakmit nga miyembro kadarato kat makikita dagiti post dagiti no dati kay mga magkatang nga accessories italugan mo iti nalalaka nga presyo
kan no nya dagi jay problema mo di talugan mo mabali mo apo si dagi to i-chat mo lang anya iti problema pa madi agandar di talugan ko kunana ko mo na i-check mo no talugan mo nga talaga baka awam mo so nga agandar kasi jay so mong batamat so once again adakano iti maangay nga second anniversary kunana ni kabsat nga Christian Ponayo iti Toyota Club Toyota Corolla Club Philippines ko na nagayam. And kada kita dumapay abo nga online adu tapay ni of course ni Andrea Joshel and Divina Sigosio. Makawawid akong kuya imbis nga nagsangit katatayan ko na natamaili to riknak di anakkan asawak ko na o talaga sa bali ngamin apo iti biyag iti baryo nga ko na so nga nagpintas mo ti panang ipanlayag ko tay biyag sa J Barrio, our Ilocano version of the song Blue Bayou. So kamutan abalong. Okay. Ano niya luglugan ko ng mga tarimaan ko naman. Haan, adang nga iti pablag iti Toyota Corolla Club Philippines. Nga second anniversary na sa Jimagat. Okay, nga rod, may sabi nga sunata ti intakantaan from Bobby Gutierrez ito'y kinansyon to din na minsan and then kansyon ito ito. Nabayagan biyak ko aditan nagkita Aldaw ken rabi iya paspasungaden ka Jakon mas baalan tuy iliw ko ken ka sumangpet ka kadin Patgek asan yata Pimanaw ka tata, di ka nagpakada Napanam alugar, di ka pa'y imbaga Noan yat ginuram nga inaramit ko ay di mo kinaya Ken di ka ginusto iti mo malengke siyak tayag may maisa Si papan ni midak ti abay jay tawa No ada lumabas salsalusuden kang emgayan mo biyag ko Di damit ibaga No siyak tut pumusay ket siyak tay sumina Dawatek o biyaku sumangpet kantu kumang Tao may munto kita enti nagbanagan tadi inay ayat mo Ngaing ka inulila Malengke siyak tayak may maisa Si papan ni midak ti abay jay tawa No ada lumabas salsalusuden kangem ti ayan mo biyak ko Di damit ibaga No siyak tut pumusay ket siyak tay sumina Dawatek o biyak usumangpet kantu kuma Tumay muntu kita enti nagpanaganda di inay ayat mo Gaing ka inulila
And kung ano dito ay Facebook page si IFM, kung ano ni Jojo Aglugob. Sir June, pakibati man, nagiging ka nakak dita Labinab, Kawayan, Jacinto family watching from Seattle, Washington, USA. Thank you mga idol. Thank you for watching. And kung ano pa ni Balawag, Castro Lorena. Good afternoon, duos. Pabati nga po ang family Balawag ng Nagilian. And belated happy birthday, ating Agas. Kung ano naman. Baka request tayo Agas. Ating Kanta. Agas. Kung na ay good Agas. Okay. Okay, tatay-tapay lang ang request ito ay sunatan na paluan na Sirok Tipandaling. Nagtarakit pukis mo, nagtaerti takder mo, nagtakal tamasals mo, burburan pa'y barukong mo. Kabut-buteng day talangam patitirong apandakalisyan nunat nga kanti kaaduan talyawan data pusturan Kaatuan, ababai, arapa, abda katrabii. Day tamat, jo abagin, kaay ayuda apermi. Ngeman yan, akitut mi, tilaing mo ang pili. Sinarak mo, day babae, anang pirdit kinalalaki. Sirok ti pandiling, kinalalakim nga kaduling. Aglaba kenagkupin, agaw awir kapay ti ubing. Aklansya kenagsagad, at pisok kenagdengdeng. Daytat naganap mo, iti kapipilim. Adu kanut pinaspasangit mo, inararam sang pinanawan. At dapay tinagsamal na mati nga ikalaysam. Arik na paikat na dalisan, inalampay aninang. Anya tata, tirupam nakasarak sunod na baknang. Sirok ti pandiling, kinalalakim na kaduling. Aglaba kenagkupin, agaw awir kapay ti upin. Aglansya kenagsagad, at pisok kenagdengdeng. Daytat naganap mo, iti kapipilim. Nagmayat, abuya, en tabagin pa'y ti agpalengken. Agugas, tinanganan, kenagsibog ti masmasetas. At damit tay magibarbartek ka, ngimkela at nga agtaray ka. At daytang titudo, tasalapay kumabasada. Sirok ti pandiling, kinalalakim na kaduling. Aglaba kenagkupin, agaw awir kapay ti upin. Aglansya kenagsagad, at pisok kenagdengdeng. Daytat naganap mo, iti kapipilim. Sirok ti pandiling, kinalalakim nga kaduling. Aglaba kenagkupin, agaw awir kapay ti upin. Aglansya kenagsagad, at pisok kenagdengdeng. Daytat naganap mo, iti kapipilim. Daytat naganap mo, iti kapipilim. Daytat naganap mo, iti kapipilim.
Kakuna na ni Lorena Castro Balawag. Binaliktad ko na, baliktad sa amati presentation na to. Hindi ka di. Kuna na, thank you duos. And ni SB ating agas po ng Reyna Mercedes. Kuna na kayam. So SB ating agas. Ating agas. Apay, anya ti malagip mo, di nga naibagata. Ating agas. Ating agas ay laging bago. Kuna na? Sa bali dyan. Okay. Aha. Dagi dito itong mga blaaw. Hi, madam. I'm watching from Elmo Gabris. Maribik Luis, Agbibuyag, na ni General Salvador. That toy dan, dagay paborito. Hello, bossing Bong Elmo Gabris from Anti-Charity. Hi, mga idol. Good PM to all from AMV team. Ay, nako, FDD, malagip ko. Painitatang ko. Kanayin na nga kang katanday ta na sa heaven na siya. Aji ko, iliw ko ken kansa aji tatay. Nga kanta. Hi, Kuya Ading na yung pagkamalam yung karuba watching from Kuwait from Jen Hernandez. Request song Bulan Ilocano from Los Biminda, Manzano. Hello po, warning po from Abu Dhabi. Ito yung text line. Good PM idol, kablawak man ako nila kay kung kabit ti solar dito ay balay, ken ti duwang anak ko nga ni JJ ken Uno, ken ni Men ang akasinsin ko request ko jay buwan. Sa ko nila kay kung nag-birthday di Friday, thanks for more power and God bless. Ito talagang ado mo ti making kursunada ti tanga bulan, iso nga ikanta man lang yun iti gundaway balong. So kadagiti nag-request apo ti sonata nga bulan. Tumong. Dapay tumong. Request naman tayo tumong. Tumong kono. Joey ti Benito Soliven. Ayas. Katadagayim ko dito Benito Soliven. No si asin naman naputi makaited iti informasyon kini Giovanni Tabukol at kaboardmate ko dati di jay Isabela State University di napadasak nagpasa di jay. Miss you pare and Jem. Hehe, regards from May Basas. Abareño. Yes, good afternoon kumare. And happy 100,000 subscribers, met. Ayan. Ni Kani Abirat Elma kata dati Sir Chris. Text ni Sir Chris. Orat dati nag-text na tingag pakablaw ka. Sige ta. Adayo una din na pananan. Okay, nikan ni Abirat Elma Cornesta kablao para kanya na hunana. Ayan na DJ nga tao mo. Nikan Abirat Elma Cornesta. Good PM karuba, request ko man dyan nalawa kanal, sagot ko lakay ko nga nagkasangay di Friday. August 16 timay ka 59 birthday na. Iso ni Fred Bermudez, it's me Norma Bermudez. Isibusan ni Sidro, aja ko may lakana na data si Siwit ko tay. More power kanyayo. Okay nga ro, dati version ni John Mark iti makapasakit tila payag nga kantang na palwan na bulan. Kukwanak and kukwa kamet lang. Pintas ka aming mingan. Ket ita nga agmay may saag. May nagkadmet abayan. Tilawag ti silaw ang uraw. Ti bulan aduyaw. Dinggem kad tinakipukpukaw. Ti bulan aduyaw. Kagurak ti agbiag analiday. Ragsak ko sikat gapwanan. Mangnamnamak ingat lumakay.
may kanta inta yuldag. Ilawag di silaw apuraw, di bulan aduyaw, Gusto ko mamatay yan. dinggem ka tinakipupukaw, Hello, Manang Elisa. di bulan aduyaw. Oh, Ate man lyrics mo. memorize ko eh. Ay, kung orang nga kantaan. Ay, kumunti agpuka-pukaw dito. Ay, dati mo uting nga sonata ta for the Second set. third, no, it's First half. sixth quarter. Ipintas mo dumaron sa diya'y bulan, gutok puso mangeg katay-tayakan ket agsusubli dito'y ang ikatuyag ko sisikalang di pagluyo sa lyrics ko na naman. Tinggen ko'y puso ken rigna et mingat marigrig na. Kawan, tingnan mi man Ilawag di silaw apuraw. Tilawag di silaw apuraw, di bulan aduyaw, tinggem ka tinakipupukaw, di bulan aduyaw. Oh, may positive sa te. Tilag di sila apuraw, di bulan aduyaw. Maputdan ka orat ka na nay. Dinggam ka tinakipupukaw, di bulan aduyaw.